Ayan, good morning mga par. At dito na kami sa bahay nila Rica kasi magagawa nga sa atin ng kisame. At bali, nakasaing na ako. Ayan. Ano ulit. Yo, at yun si Vicente sa gripo na una na siya. Yun. 7:16 yung oras. Yun, bagong ligo. Ayos sarap. Kiramdam. Bolos. Ayun na yung gripo. Yun. Lakas lang Ayos na. Parang sana ko dati magaan bombahan. Magaan bombahan. Ano mo? Yan, subukan natin yung gripo. Hindi magpipitik. Ayan po. Yung nabayaran na po na lang. 4-5 lahat. Mali pala yung binta ko. Pasensya na po, no? Mali pala yung binta ko. 4-5 lang pala. Hi guys! 4-5. Oo. Akala ko kasi yung babayaran. Subukan natin. Yung 50 pesos. Punong-puno yung Ang sopa mga ko sa tubo. maganda pong gripo. O kasi mas mahaba kasi isa dito. Ayos, malamig So pa ayan din. po, 4-5 po daw lahat. Sabi ko lang, bayaran natin. Kasi sila. Ay, kumusta na ko dati Ayan, mas maganda to. Ngayon ka di maano na. Umuay. Kusingan taro. Pa-experience daw. Pa-experience daw, tin. Experience tayo. Ayos. Wala pating pitik. Yung iba, biglang gumaganyan. Nasa. Salamat sa mga nag-sponsor. May gripo na sila na maganda. Tapos na. Yung bomba, mag-ano na lang. Oh. Siminto. Sino nag-sponsor yan, Tol? Sino nag-sponsor? Yun, salamat kay kay Kuyang Papi at Kuyang Imit sa walang sama na pag-sponsor nyo. Yun. Ganda. Binaba yung pag binigla mo yan. Lalaro yung kurang. Oo nga! Nagjo-joke. Ay, ano maniwala? Sige na! Oo nga, saan mo nga gusto mo ano? Kung saan mo lang gusto kung magkakaroon. Malay mo bukas, manalo kami sa lito. Saan mo nga gusto? Dito. Yan. Yan? Oo. Yan talaga. Nagjo-joke lang ka. Oo nga, saan nga? Yan talaga. Bakit yan? Malapit dito sa ano. Alam. Ay, gigibayin natin yan. Isasara na yun. Oo. Kasi dyan ka nadadaan eh. Pwede dyan talaga katingan. Oo, kakatingin na yan. Kasi malapit sa bintana, no? Oo. Ganun talaga. Kung doon naman sa likod, magbubutas doon. Hindi, kung dyan ang ibinaon, lagyan elbow yan, doon ang bomba to. Ah, pwede. Talaga, elbow lang yan eh. Naka-slide Saan nga. ilagay ang gripo tayo? Doon ang Sa loob. Pwede sa loob. Ay, oo, dito ang... Oh, pwede, pwede. Pwede, Rika. Dito ang Naiiyak si Rika. Naiiyak. Dito ang gripo. Naiiyak. Dito, dyan ang butas, dito ang gripo. Oo. Hindi, kahit dalhin yan doon. Sa likod. Ay, kay ano. Yan yung butas. Sa kwarto yan yung gripo. Hanggang dito sa mangga eh. Sa kwarto yung gripo. Hanggang dito sa mangga, no? Di ba yung ano, yung kay... Doon kay... Dito nga. Likod. Naiiyak si Rika. Sa likod na lang. Sa likod. Halimbawa, dito tayo nag-try. Saan mo doon yan? Saan mo doon dito?
Doon. Oo, dito nag-ano, yung extension nandun. Lagyan ng elbow lang yun. May elbow lang dati. Dahil nakita mo rin sa Malawag kay Mary. Oo. Ando, may ayun sa may tao ayun. Naka-slide, nakaganyan. Lang dito, tapos nakaganyan. Lalagay elbow mo doon yung bomba mo. Sliding. Lalagyan na lang yun ng ano, gate valve. Pwede mo nga ilaog yan sa room mo. Pwede sa loob yun. Kung gusto mo sa CR. Wala na kasing space eh. May sumalit ko siya. Wala kasing space eh. Doon, sa malapit doon sa bintana doon, ma'am, bomba. Lalagay elbow lang ang tubo papunta roon. Pwede yan. Di ba tayo? Hindi, huwag na din. Parang matala na siya mag-banyo. Gusto ko dito. Gusto niya raw dito. Kaya nga, dyan ang hukay kasi may puso dito doon. Ayun, pero yung Oh, masisip-sip yun. lalagyan elbow ang tubo, doon ang bomba mo. Paano yan? Hindi mo kasi alam. Makikita mo na lang yun. Pero gusto mo talaga dito na lang. Pati gripo. Pwede rin direkta. O dito na lang eh. Kanal ka lang yan doon. Pwede man na flooring yan doon. Or kaya dito na. Dito. Iris. Magigit doon. Hingal ka. Pero kaya naman. Kaya naman. Pero mas maganda lang yung sarili. Para anytime gusto mong tumalas, makagamit ka. Ang masabi mo sa'yo talaga. O, jump. Yan. Amo ay. Ayun, luto ng ano. Nagluluto kami dito kay Ikang. Rika. Ikang na pati. Itlog. Yan. Amo. Bili pa lang, mugo. Mugo. Amo, kapapalan. Nagpapabutang nga ano mo? Ang gasol mo? Nagpapabutang nga gasol mo? Dakol pa. Dakol pa yan. Mantika. Sige. Timpla na. Timpla na. Automatic. Ang timpla ng kape. Pabili pala si Rika ng pansit. Yan na siguro yung almusal. Hindi na magtitina pa. Hindi nagsabi siya ano, tintin. Talaga nagbakal. Oh, may magic word. Ano? Sip-sip. Loto ng ano. Scramble egg. Beda ng kakao. Pwede na yan. Hi! Ayan. Ito ayam. Ayan o, may aso. Bagong alaga. Anong ngaran ko upos mo? Anong ngaran ko upos mo? Maxi. Maxi. Parang ano, pangalan ng gulong. Maxi. Maxis. Lalaki. Wala na kitang ngaran. Beans. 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 Yun yung ano, pag nagustuhan niya yung pangalan, gagalaw yung buntot. Beans. Oh,
Oh, Beans! Oh. Pag gumalaw yung buntot ng aso, ibig sabihin, gusto niya yung pangalan na yun. Oh. Beans! Beans! Hmm? Gumagalaw. Uy, lumapit pa. Beans! Hindi gusto niya talaga. Kaso mag-aaway to. May grabungad eh. Rika, narabungan ka di upos mo. Kasi siya yung una dito. Oo, ba mo? Awayin yan, kalmutin yan. Kasi siya yung pinakang hari. Siya yung una. At ayan, nakaluto na si Rika ng itlog. Sunod pansit. Ano yung magluto ng pansit? Ako. Ako na. Ha? Sigurado ka, ha? Sige. Siya raw magluluto ng pansit. May nagbablog dito. May nagbablog. Tingnan natin niluluto niya. Kusina girl ng Kamsor. Yan, pansit. Pansit ba to? Gusto mo niyo humaba yung Oo. buhay, kumain na kayo ng pansit. May vlogger. Vlogger pala to. Vlogger pala to. Hi! It's me, Tita. Luto na. dito talaga sanay. Naluto na. Ayos. Parang pansit sa ano. Pansit sa bungan. Masarap yan. Hindi ba ako tinda? Pwede na. Kulang na lang ano. Dinuguan ano no? Sarap. Sinapot. Yan. Ano? Sige. Makikita mo kasi yung improvement eh. Vlog 1, vlog 2. Hindi dapat sana na. Lang ako. Eh, gusto mo na yun sa buhay. You know what? You know what, guys? Ay! Naka-vlog ka! Guys, madagdag yung rika niya. Hindi na ito binigay kay tatay. My God. Walang si Kuya Jason kasi. Kasalanan ko ni Kuya. Hindi natin siya kasi yung parang Yan yung mga masarap. Sige po. Bazar. Kaya pa, Kuya Jason? Oo. Sige mong basahan sa kapanos ko. kumain ba yung sa tayo. Hindi pa natin. Hindi ko kapasasa. Nagulat. Iwan na, ano din? Ano sa ako na? Sige natin. Sige natin. Mga ba? Ayan o. Ganun concept. Pansit. Hindi ko na nakadadali. Sorry, sa akong kusina. Magulo na naman. Sige lang. Okay lang yan. Ayusin ko na. Ako yan. Yung kape mo. Wala ko yan. Mamaya na yan. Mag-breakfast. Ayan, hindi pa kung ano mo, gasol mo. Ano? Oo, kape mo. Salamat. At ayun, tinimplan tayo na rin ng ano, kape. Ito na lang. Vlog ko. Ano talaga? Sabay-sabay na. Ay, silang parang sabay-sabay. Ano gano'n siya?
Amoy. Amo! Mag-almusal kami. Mamahaw! Luto sila ka ng pansit. Itlog, Masarap. kanin, yelo. Kain na po kami. Dito. Kakain. Si Vincent mapunta na dito. Amo nga. Ayan. Ladies first. Ladies first baga. Ladies first. Tingani. Tingani. Ladies first baga. Ano? Nagputay mo yata yun. Ano ba yun? Gagawin niya rin. Tol! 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 Bira, bira! Vicencio! Amancio! Amancio! Hindi lang kahit walang ulam mo ng pagkain basta may tubig. Bira na kasi. Tubig lang sapat na. Labas mo din lang mo. Ano mo lang mo yung pala yan? Bira. Ganun na kayo sa kasi, di ba? At ang gulo na yan sa ganun mo. Ganun yan. Ganun siya sa bahay. Punta nga yan dyan sa baba eh. Malayas pag ano. Hapon lang, layas na yan. Wala ang yan dito. Parang tingting. Pagka mo na lumalas. Magsi! Layas ka na lang eh. Dito ka nagalasan. Maging ato. Talaga. Sabi mo ang kabuto. Ano ba ito? Pansit. Pansit na ako pansit. Amo? Ano ba?